Bawat mong lumapit. Sir, kaibigan ko po siya, sir. Kasama ko po siya sa bahay. Sa sementeryo kung saan nakahimlay ang mga patay. Junji! Junji! Natakpuan ng isang bagong bangkay. Ano ang kanyang sinapit? At siya ay inilibing sa himlayan. Isang wala ng buhay na katawan ang nakita. Hindi kalayuan, natakpuan ng mga damit pang babae. Sino ang biktima at paano niya sinapit ang malagim na katapusan? Alas 10:50 ng umaga noong 28 ng Pebrero taong kasalukuyan, habang naglalaro ang ilang kabataan sa Sitio Palagos, Barangay San Antonio, poblasyon sa bayan ng Alang-Alang sa Leyte. Aksidenteng natakpuan ng isa sa kanila ang isang bangkay sa masukal na bahagi ng sementeryo. Agad na ipinagbigay alam sa kapitan ng barangay ang insidente. Hindi ko siya kilala talaga eh. Sige na, umuwi ka na. Ako na bahala dito. Itatawag ko na ito sa mga pulis. Ayon sa Alang-Alang Police Station, alas 11 ng umaga ng araw din yun, dumulog sa kanilang opisina ang kapitan ng barangay San Antonio, poblasyon. Sinabihan po kami na mayroon pong bangkay na nakita doon sa tabi ng sementeryo sa may kubo. Pinuntahan po kaagad namin doon sa area kung saan nakita yung bangkay po. Nang makarating ang mga pulis sa matalahib na bahagi ng sementeryo, dito na nila nakita ang bangkay ng biktima. Nakahandusay, hubo at hubad at duguan ang ulo ng biktima. Bali, dito po namin nadatnan yung biktima na nakahiga na walang damit. Dito po yung ulo, saka dito po yung damit niya. At saka dito po yung panty niya. Tapos nakita po namin dito na maraming dugo. Dito, saka dito, saka dito po. Sino ang biktima? Paano niya sinapit ang brutal na pagpaslang? Ayun no, nakita ko kanina. Bandang alas 11 ng umaga noong 28 ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Sige na, umuwi ka na. Ako na bahala dito. Itatawag ko na ito sa mga pulis. Isang bangkay ang natakpuan sa masukal na bahagi ng sementeryo sa Barangay San Antonio, poblasyon, bayan ng Alang-Alang sa Leyte. Hubo at hubad at duguan ang ulo ng biktima. Nang ipaalam ng kapitan ng barangay sa Alang-Alang Police Station ang nangyari, agad na nagtugo ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen. Nung tinignan po namin ang bangkay, meron po siyang sugat sa ulo sa may noo. Ayon sa mga pulis, hindi kalayuan sa bangkay. Natakpuan nila ang pangilalim na kasuotan at damit pang babae na posibleng pag-aari ng biktima. Paglalarawan ng mga pulis, bagamat mahaba ang buhok, katawan ng isang lalaki ang kanilang natakpuan sa pinangyarihan ng krimen. Paniwala ng mga pulis, transgender ang nakitang bangkay. Recover po doon yung damit, panty ng biktima, yung mga dugo na nakita doon sa area. Miniskirt, yung pambabae, black. Nung una, naging palaisipan sa mga pulis kung sino ang natakpuan ang bangkay. May nakapag-identify na po ba sa biktima? Wala pa po, sir eh. Pero sa tulong ng kapitan ng barangay San Antonio, poblasyon, natukoy ang tirahan ng biktima. Siguro kasama nila yung biktima. Sige, Kap. Pupuntahan namin, ha? Yung barangay chairman, alam niya yung mga tao na bago lang doon nakatira kasi nagpapaalam sila, kumukuha sila ng barangay certificate. Doon po nalalaman kung possible, baka doon nakatira yung biktima. Sa Alang-Alang Police Station po kami. Meron po ba kayong nawawalang kaibigan na matangkad? Agad pinuntahan ng mga pulis ang boarding house na itinuro ng kapitan ng barangay. Sinabi ko po sa kanya kung mayroong kayong kaibigan dito na ganito ang itsura at saka may nawawala kayong kaibigan. Sabi niya po, mayroon po silang kasama na hindi pa umuwi. Pwede ka bang sumama sa amin? Baka ma-identify mo kung sino yung bangkay na natagpuan doon sa sementeryo? Pwede naman po, sir. Sige, tara. Kagad ko po siyang dinala doon sa crime scene at pina-identify ko po.
Nang makarating sa sementeryo si Jerry Jane Salis, agad ipinasilip sa kanya ang katawan. Sir, kaibigan ko po siya, sir. Kasama ko po siya sa bahay. Nakilala niya ang biktima dahil sa kanyang tattoo sa dibdib. O, anong pangalan niya? Sir, si Junji Bangkyao po yan, sir. Tinukoy niya ang biktima na kaibigan niyang si Junji Bangkyao, 26 na taong gulang. Nagpaalam lang po sa akin yung bumili ng toothpaste kagabi, tapos hindi na po siya nakabalik. Junji! Dito lang kayo, dito lang kayo. Huwag yung pumasok sa ano. Junji! Kaibigan naman yan, Junji! Kaibigan naman, mamasokin mo kami, sir! Bawal kayong lumapit, dito nga lang kayo. Pero o Junji, siya gintina siya itatoo sa dughan nga infinity, tapos na siya tato sa sunflowers sa kuan iyahang batiis. Hadlok, nangurog, kasi hindi ko naman expect yun na siya talaga. Ayon sa mga pulis, inakala nilang maaaring ninakawan at pinatay tsaka itinapon sa sementeryo ang bangkay ng biktima. Inisip namin parang itinapon lang doon. Nangyari, parang pinagnakawan yung biktima kasi nagkaintindihan. Yun po yung teorya ko doon. Pero iba ang lumabas na resulta ng otopsiya. Ano nga bang sinapit ng biktima? Paano niya sinapit ang malagim na katapusan? May nakapag-identify na po ba sa biktima? Subordinate si Haling Angelita. Siguro kasama nila yung biktima. Isang bangkay na natagpuan sa sementeryo ng barangay San Antonio Poblacion sa bayan ng Alang-Alang sa lalawigan ng Leyte. Duguan ang ulo at hubo at hubad ang biktima. Kinilala ang bangkay sa sementeryo na si Junji Bangkyao, 26 na taong gulang, tubong lungsod ng Osamis, Misamis Occidental. Nung una, akala ng mga pulis maaaring ninakawan at pinatay tsaka itinapon sa sementeryo ang bangkay ng biktima. Inisip namin parang itinapon lang doon. Nangyari, parang pinagnakawan yung biktima, hindi nagkaintindihan. Yun po yung teorya ko doon. Pero iba ang lumabas na resulta ng otopsiya. Sa isinagawang post-mortem examination ng Alang-Alang Municipal Health Office, nakasaad na namatay sa tinatawag na asphyxia by strangulation o pagkakasakal ang biktima. Matukoy na kaya ang taong nasa likod ng krimen? Ayon naman sa ulat ng Regional Crime Laboratory Office, nakitaan ang saksak sa may baba at kaliwang bahagi ng noo ang biktima. Nagtamo po siya ng sugat sa ulo. Ang naging cause update niya po is asphyxia by strangulation. Panglima sa kanilang siyam na magkakapatid si Junji. Mula sa lungsod ng Osamis, lalawigan ng Misamis Occidental ang pamilya ni Junji. Paglalarawan ni Silami, maalalahanin kapatid at palakaibigan si Junji. Mabait po siya, masayahin, tapos malambing po siya na kapatid at maalalahanin sa mga kapatid niyang maliliit. Palangiti po kasi yun eh, tapos mapalakaibigan. Ayon kay Silami, bata pa lang, napansin na nilang malambot ang kilos at gamit pang babae ang nakahiligan ni Junji. Pag pumupunta siya dito, inaaway ko kasi pabakla-bakla kasi po yun. Hindi po namin siya matanggap na bakla po kasi gusto po namin lalaki po siya. Pero natanggap na namin yan kasi mabait siya, tapos malambing. Ayon kay Silami, si Junji ang naging takapagtaguyod ng pamilya at nagsusustento sa kanilang mga magulang. Nagtatrabaho po sa ma'am para sa aking mama at papa ko para po bigyan silang mama ng ulam saka alawan sa mga kakapatid niya po. Ayon sa kaibigan ng biktima na si Jerry Jane Salis, buwan ng Disyembre taong 2020 na magtugo silang magkakaibigan sa Leyte. December sa Tacloban, and then nag-transfer kami mga February na kasi nag-start kami pumunta sa Alang-Alang. Si Junji, nagpaalam po sa mama at papa ko. Yung mama at papa ko hindi sana papayag kasi malayo pinatrabawan niya. Pero sa kagustuhan niyang umalis, okay naman po yung mama at papa ko. Bandang alas 7 ng gabi noong 27 ng Pebrero ng taong kasalukuyan, nangyayain siya ni Junji na kumain ng apunan sa labas. Na? Ay! Walang lafang! Sa labas na lang tayo kumain. Ay! Perfect yung girl. Parang guide ka din nag-video okay. Anong video okay yan? Ikaw ha? Tara, ako na tayo. Nako, papalibre ka na naman. Diyos ko ha.
Bandang alas 8 ng gabi ayon kay Jerry Jane, nakauwi sila ni Junji sa inuupang bahay. Ilang saglit lang, nagpaalam daw sa kanila si Junji na lalabas ng bahay. Oo nga, sa busog mo parang pati yung toothpaste kinain mo, Day. Ara siya, wait, wait lang. Ayun yung ilak ang gate, kahit palit siyang toothpaste. Nang go, ingat baka kung saan ka pa rumampa. May kasabihan nga. Ang bakla rumarampa, naghahanap ng aura. Kapuche, sige na, go. Hindi lubos akalain ni Jerry Jane na yun na pala ang huling beses na makikita niyang buhay ang kanyang kaibigan. Mare, si Junji, nakita mo? Kakalabas lang, girl. Bakit? O sige, pag dumating siya, pakisabi may kailangan ako sa kanya, ha? Oo, sige, go. Ako naman sasabi. O, huwag mo kalimutan, ha? Oo, girl. Pasalan niya na yun, ha? Oo, girl. Walang kamalay-malay sina Jerry Jane na ilang oras lang mula nang umalis si Junji, mangyayari ang brutal na pagpas lang sa kanya. Magandang umaga po, ma'am, sir. Kilala niyo po ba yung natagpo ang patay sa cementerya? Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Alang-Alang Municipal Police Station, isang residente sa lugar ang kanilang nakausap. Wala ba kayong napansin kaiba o kay nahinala noong gabi ng 27? May mga tumambay ba rito? Alam mo, may nag-inuman noon eh, nung gabing yun. Ay! Yes! Sa naging salaysay ng residente ang itinago namin sa pangalang Gloria, gabi no, ika-27 ng Pebrero ng taong kasalukuyan, tatlong lalaki ang nakita niyang nagiinuman malapit sa isang tindahan. Sige. May kinalaman nga kaya ang mga lalaking ito sa pagkamatay ng biktima? Ano ang nangyari nung gabing yun? Junji! Junji! Sa pagkamatay ng biktimang si Junji Bangkyao, magandang umaga po, ma'am, sir. Hanggang sa makausap nila ang isang residente na itinago namin sa pangalang Gloria. Wala ba kayong napansin kaiba o kahinahinala ng gabi ng 27? Alam mo, may nag-inuman nun eh, nung gabing yun. Tatlong lalaki ang nakita niyang nag-iinuman malapit sa isang tindahan noong 27 ng Pebrero ng taong kasalukuyan, gabi kung saan hindi na nakabalik sa kanila si Junji. Papa! Ano ba pwede namin pulutan dyan? Okay, baka pwede nang makingi dyan kay konti, oh. Hindi talaga. Ayon sa mga pulis, kinilala ni Gloria ang tatlong lalaki. Gabing yon si Enteng, si Roy, at saka si John Emmanuel. Pero mga alas 8, umalis na si Enteng at si Roy. Naiwan na dito si John Emmanuel, tumambay pa. Mag-aalas 8 ng gabi, ayon kay Gloria, napansin niyang nagpaalam na uuwi ang dalawa sa tatlong lalaki. Aba na, mga pre. Wasa lang ulit, ha? Aba na, pre. Mauna na kami. Salamat, ha? Ewa, pare. Hindi ka pa pauwi. Mayan na konti. Pangil lang siguro. Sige, pare. Salamat. Pare. Salamat. Ingat kayo, ha? Salamat, pre. Ha? Wasa lang ulit, ha? Buwas. Buwas, oo. Uy. Alalayan mo yan, ha? Nandaanin mo. Nandaanin mo, pare. Pagkatapos ng inuman, umuwi itong yung dalawa. At natira yung si John Emmanuel Barantes. Ale, pwede nyo ba akong samahan kung saan sila natira? Ayon sa mga pulis, sa tulong na nakausap nilang residente, hapon noong 28 ng Pebrero ng taong kasalukuyan, pinuntahan nila ang kinaroroonan ng tatlong lalaki nagiinuman. Unang pinuntahan ang bahay ng lalaking itatago namin sa pangalang Roy. Nasaan kayo ng bandang alas 7, alas 8 ng gabi? Sir, kagabi, tatlo kaming nag-inuman doon sa may tindahan. Tapos mga bandang alas 8 ng gabi, nauna na kaming umuwi ni Enteng. Naiwang mag-isa doon si John Emmanuel. Tinanong po namin kung nasaan po sila kagabi, anong ginawa nila kagabi, sinong kasama nila. Nasaan ka nung mga bandang... Sunod na pinuntahan ang bahay ni Enteng, hindi rin niya tunay na pangalan. Sir, sorry po, ah. Nag-inuman po kami tatlo noon, sir, doon po sa may tindahan. Tatlo po kami noon. Si Roy, ako at saka si John Emmanuel. Tinext po ako ng misis ko, sir, umuwi na daw po ako. Kaya mga bandang alas 8, sir, umuwi na po kami ni Roy. Tapos naiwan po doon si John Emmanuel po. Tama. Yun po din ang sinabi niya na
sila ni Imboy Inokando po ay umalis. Naiwan po si John Emmanuel doon sa may malapit sa tindahan po. Alas 5 na nga po ng parehong araw na yon, nagtungo naman ng mga pulis sa itinurong bahay ni John Emmanuel Barantes sa barangay San Antonio, Poblacion. Lumapit po si John Emmanuel, parang nanginginig, nakikinig. Yung itsura ba na shock, na namumutla. Sir, wala akong kasalanan. Hindi pa kami nagtatanong, sinabi kaagad niya na wala siyang kasalanan. Ayon sa mga pulis, ipinagtakaman nila ang naging payag ni John Emmanuel. Nagpatuloy sila sa pag-uusisa sa lalaki. Bali, kinausap po namin siyang tinanong, nasaan ka po kagabi? Sinong mga kasama mo? Sabi niya, nandito lang po siya sa kanilang bahay. Hindi siya lumabas. Nagduda po kami na kasi tinanong namin yung dalawa na nakainuman niya. Sabi nila na silang tatlo nag-inuman. Na unang umuwi yung dalawa na tira siya doon sa may tindahan. Ayon sa mga pulis, sa gitna ng kanilang pakikipag-usap kay John Emmanuel, napansin nila ang mga sariwang galos at kalmot sa leeg ng lalaki. Napano yung mga kalmot at galos mo sa leeg? Wala to sir. Kinamot ko lang to sir. Galos lang ba sa trabaho? At tinanong po namin kung ano nangyari sa kanyang leeg. Sabi niya, doon po yun sa trabaho niya na natamaan po ng kahoy. Di kaya may kinalaman kasi nangyaring krimen? Wala sir. Wala nga akong alam dun eh. Hindi ko nga ako kilala yung pinatay. Dahil itinanggi ni John Emmanuel na may kinalaman siya sa krimen, nagpatuloy sa investigasyon ang mga pulis. Sir, may suspect na po ba sa pagkamatay ng kaibigan? Nung mga oras na yon, ipinagbigay alam ni Jerry Jane sa mga pulis sa nasaksiyan ng kakilala. Nakita niya pong may kausap na lalaki si Junji. Tapos, naglakad po sila papuntang direksyon ng sementeryo. Murag na, guro siya nakita nga ng mga lalaki. Guro nga, nagtawag sa iyaha para patungo sa sangit-ngit. Murag wala siya kabalik. Ayon sa mga pulis, sa tulong ng isa pang residente, natukoy nila ang lalaking huling kasama ng biktima. Bali po, may isang residente po dun sa barangay. Pagkatapos ng inuman, umuwi itong yung dalawa at natira yung si John Emmanuel. Bali po, nagkasalubong po yung biktima at saka yung suspect dun sa may kalsada po. Ayon sa mga pulis, si John Emmanuel Barantes ang huling kasama ni Junji. Bali, yung pagkamit nila, bali saglit lang, mga minuto, agad silang umalis, dalawa papuntang sementeryo. Paniwala ng mga pulis nang makarating sina Junji at John Emmanuel sa may sementeryo ng barangay San Antonio, Poblacion, sa Alang-Alang, Leyte. Doon naganap ang malagim na krimen. Ano ba tumigil ka na? Huh? Alas 12 ng tangali noong 1 na Marso ng taong kasalukuyan, sumuko si John Emmanuel Barantes. Sir, hindi na ako kaya ng konsensya ko yung nagawa ko eh. Pero sir, maniwala ako kayo. Dinipensahan ko lang mo talaga yung sarili ko. At sinabi po niya na siya yung dahilan, siya yung pumatay kay Junji Bangkiao. Naamin mo ba na ikaw ang pumatay kay Junji Bangkiao? Opo, sir. Ako po. Tinanong po namin. Sinabi po niya, nakukonsensya siya. At sinabi niya na yung ginawa niya is self-defense lang po. Agad po kaming kumuha ng abogado. Pumunta po kami ng Tacloban at saka doon po naggawa po siya ng extrajudicial confession. Sa ika nga ay extrajudicial confession na ginawa ni John Emmanuel. Nagkatinginan mo kami. Idinitalyo niya kung ano ang nangyari nung gabi noong 27 ng Pebrero. Anong nagkakaintindihan namin sa aming mga gusto? Bibili lang ng toothpaste.
Mamaya ka na mag-toothbrush. Ito naman, parang sira to. Lasing ka ba? Mas palaban ako pag lasing. Tara dun. Ayon sa suspect, niyaya siya ng biktimang si Junji papunta sa may sementeryo. Nag-usap kami, sir. Kumayag siyang makipagtalik sa akin. Sabi ko, sir, pabayaran mo na lang siya. Kaya, diyan nagpunta kami sa kubo. Gusto mo, bayaran pa kita. Turot ang kasabihan, ang taong tumatangi sa grasya, lumalabo ang mata. Yung napag-usapan nila na si suspect Johnny Manuel yung gagamitin, bali pagdating nila doon na nagkabaliktaran, si John G na ang magpapagamit kay Johnny Manuel. Yun po yung sinabi na sa judicial confession. Kaya hindi siya pumayag. Nagkaroon daw sila ng pagtatalo ni Junji na kalaunan ay nauwi sa pananakit niya sa biktima. Saksi ang kubo sa lahat, sir. Nang matapos na kami, humihilit pa siya ng isa pang round eh. Pero sir, ayoko nauwi. Mapilit lang talaga siya. Nakakatakot lang sir kasi ang laki niyang tao eh. Bigla niya akong nilapitan at ninawakan. Ilang saglit pa, nagawang sakaling at suntukin ni Johnny Manuel ang biktima. Tapos sir, sinakal ko siya hanggang sa napagmulo kami. Malakas siya sir. Naitulak niya ako. Kaya hinampas ko siya ng kawain ng dalawang beses, sir. Pero sir, di ko naman akalain na nakapapatay ko siya eh. Dinipensahan ko lang po talaga yung sarili ko, sir. Ayon sa mga pulis, sinubukang manlaban ang biktima kaya may sugat at kalmot sa liig ang suspect. Sinuntok niya si John G sa katawan para makatakas. Hinawakan siya ni John G sa may leeg. Yung po nakalmot siya. Ilang sandali pa ayon sa salaysay ng suspect sa mga pulis, nakakita siya ng kawayan na ipinalo niya sa ulo ng biktima. Nakahanap siya ng maliit na kawayan at saka hinampas niya sa ulo si John G ng dalawang beses. Tinadyakan na yung ari ni Junji. Yung po yung sinabi na sa extrajudicial confession niya. Matapos isagawa ang krimen, doon na raw tumakas si Johnny Manuel. Umalis po siya. Iniwanan niya po yung biktima. Iniwanan po niya si Junji. Pumunta po sila sa kanilang bahay. Sa investigasyon ng mga polis, lumabas na galit ang naging motibo ni Johnny Manuel kaya pinaslang niya ang biktima. Wala po siyang intensyon na patayin si John J. Kaso, nung ganun nangyari, nagalit po siya. Yun po, kaya napatay niya si John J. Sinampahan ang kasong pagpatay ang suspect na si John Emmanuel Barantes. Sa ngayon po, yung kaso po niya ni John Emmanuel ay nasa piskalya po for review po. Bali, ang suspect po ay nandito pa rin po sa Alang-Alang. Sinampa po namin siya ng murder. Regular filing po kasi wala pong nag-voluntary surrender po siya. Nag-execute po siya ng affidavit undertaking at saka lampas po sa regulamentary period po. Masakit para sa pamilya ni Junji ang biglaan niyang pagkawala. Nanglulumo na po ako, tapos umiyak na lang po ako kasi parang hindi po ako nakapaniwala na wala na pong kapatid ko. Ang sabihin ko lang po sa kanya, bakit niya ginawa yun sa kapatid ko.
Malaki ang panghihinayan nila lalo't ang kapatid ang inaasahang tagapagtaguyod ng kanilang pamilya. Malaking kawalan po kasi yung yan na lang pong inaasahan ni mama at papa ko po. Sayang na nawala si Junji ma'am kasi malalahanin po yun. Mapagmahal na kapatid po ma'am. Ipaglalaban ng tama at bibigyan tinig ng mga biktima. Kakampi ninyo sa paghahanap ng katarungan. Dahil ang mga salot ng lipunan, hindi natin tatantanan. Ako po si Mike Enriquez at ito ang Investigador